Hello guys, Moto Wi-Fi here. So itong vlog natin ngayon is all about CTPL insurance for motorcycle. So sa halagang 250, meron ka ng CTPL na kailangan mo sa pag-renew ng iyong motorsiklo o motorcycle. So click mo yung buy now. So automatic yan mapupunta dun sa shopping cart mo. Then click mo yung checkout. Yan. So have a coupon, click here to enter your coupon code. So ang ilalagay natin coupon code para sa transaction na ito is MC dash AFF dash 6Q W8Z. Yan. So may 25 pesos akong discount. So next billing details, lalagay nyo yung mga personal details nyo kasama phone number. Ito yung pinaka-importante sa lahat. So pipili kayo ng vehicle type. So tricycle o motorcycle. Yung tricycle is yung yung with sidecar. So bilang motovlogger, gagamitin ko sa motorcycle. Siyempre lalagay mo yung year, model, vehicle make, example Yamaha, sa akin Suzuki. Vehicle series, yung model nyo, Aerox 145, Sniper 155. Tapos yung vehicle color. Itong lahat na to, like MB file number, plate number, engine, motor number, and chassis number, is nasa ORCR natin. So mabilis lang nyo makikita sa ORCR. Next naman, yung documentary requirements. Yung upload CS and CSR, dahil ang brand new motor ay nire-register ng mga kasa. Dito tayo sa for non-brand new. Upload a copy of official receipt and certificate of registration. Ito yung current na hawak nyo. For example, 2025. Yung ORCR nyo ng 2024, yung gagamitin nating pang-upload dito. So, dito, sa una is yung certificate of registration nyo, yung CR natin. Sa pangalawa naman yung OR. Yung OR ito yung paba. Sa intermediary ID, agent or broker assistant structure. Ang ID na gagamitin ko para dito ay ano nga ba ang ID ang gagamitin natin para dito? Ito, 18485. Yan. Payment method natin, pwedeng GCash, Maya, debit card, Shopee Pay, GrabPay, PTA, 7-Eleven, Bill is. I-verify mo lang, agree ka lang dyan. Agree ka lang dito. Then, pwede mo na i-place order. So, pipilapan ko muna siya. Then, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya after na mag-fill up ako nung buong details. See you sa next video.